Hello mga guys, welcome sa aking channel. Ngayon ay magpapagames ang aking ninang Josephine Quinto sa mga bata. So excited ang mga bata. Sino kaya ang makakakuha ng maraming dollars? Tara, let's go! May birthday celebrant. Ay, yung dalawang birthday celebrant. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe us. Thank you! So start like pagalaw. Happy birthday muna kay Wendy at saka kay Shamin. Yan guys, pa-start la, so galaw. So, enjoy lare ugugaw. Yan o, kinargaan dalay dollar. Meron di man ay ita, pero nganda. Hindi kayo. Andi pa na. Wala ka wala stress. Aki si kayo siya. Si kayo. Wala. Ay, da, wala 500. Wala 500. Oh, wala. Magano. Sino hahawak Ate Joyce? Ang pinaalam mo, Ate Pin. Tapan kilanti. Sinapulat ka ito lang, Pin yung plato. Sila maghawak ng plato. Sila maghawak ng plato. Hindi siya. May bago mo. Ano mo na eh? Baba mo, baba. Ayan na. Sana all. Sana all. Sawat lang. Sige, pampunan na. Karyaos mo na pinanako. Paano mo na isali mo? Dahil mo si Tanay. Sana all. Sana all. Galingan mo! Walang go! Sige! Alas na yan! Sa gitna mo! Wag! Wag pakialamahayan siya! Sige! Isa pa! Wag! Diska! Sana all. Sana all!
Sana all. Wala na. Okay. Tama na. Wala din. Sagabay. Si Kabel. Ilan na po later. Ay, sabay. Go. Ulitin mo. Sana all. Uli para makakuha ka ng dala. Sige. Para makakuha ka ng dala. Sige, lahat. Sana all. Go, baby ko, Raisa. Dagkala may kalwas mo. Kaya makala kay dollar. Mamili mo isang kilo sublay na araw sa lang. Sana all. Ayan. Gareth, galingan mo ha. Santok ka, bilis. Sige pa. Sabay. Sana all. Sana all. Kaway ka. Super vlog. One, two, three, go! Ibaba mo yung point. Naupo lang. Bago lang mangina, balang. Push mo pa. May naglalaro. Ayan pa. Akala ko may nagbigay. Wow! Sana all. Sana all. Lisa. Yan guys, ibuntok dalay dollar. Nagsidukduk lang. Nakakuha ka. Yan guys, nandukdok tayo. Yan pabuntot ng dollars. Sa Kisunalag. Yan, dance. Pahabol pa. Paalis pa, habol pa. Saya mo. Pare bangka. Sana all nakakuha din ng $1. Yan o. Sa kay Pitti. Ilan nakuha mo na? Sa kay Pitti. Nakakuha ka ba ng dollar? Ito.
Ilang dala? Patingin. Tingnan ko nga. 3, talura. Yan. Sa noong